Yan, so what's up mga kaiba, nag-away na man video para paggaralak kang lamang pang content layo ha. So ayun, mag-enjoy ka mo tapag giro no. Let's go, brr! Solid supporter mga kaiba, sana tuloy-tuloy pa to. Let's go, let's go. Yan. Magkakalawang lang tas si Mugo. Grabe nga naman, biatong miyabi. Toothbrush labi. Labi nga na tayo. Yari! Huwag nga naman, to Colgate, kagatak ko lang kagabi. Ano nga naman, baka butig ni Lucio nga ta Colgate. Lucio! Eh, magka-Colgate! Kaya itong nga pagkikikaroon ni ginagata ko tat paling dito stock eh. Para na ka na yung nga. Daniel! Lucio! Yari ma! May kamagka, Colgate! Yan eh, butig yan. Colgate ka naman na eh, tama Colgate eh. Oh, Tama ba? Yatong gari pakigino ko. Maski umuri pa na no-wear Colgate. Tiki mo ito yung stock mas kawang. urigi mo eh. Kagabi ko lagi natang yan eh. Bola naman, awang. Yan. May mo nung nying nila mo Colgate. Tani naman, bisik ka. Kita nawan to may pakami ko. Bastos ka. Hey, yama. Daka Korean na. Yari si Colusyo, kuli ka na katon, yamang eh. Kawang, kinakal. Tinubo ko Colgate mas kawang. Balis ko, pakukog balis ko to daking nga eh. Tafuto ala to Colgate. Ada, kulay ka na mas kawang. Basta ka wala ata. Meron magaling Colgate. Magkata nga be! Colgate! Kumukulde ka pa. Toothpaste! Tiga, Haday! aday lang. Oo! Pagkatan ka na ni Amang ulit ko talo kagabi eh. Kanan na naman, no? Kukulit toothpaste mo. Muli ba? Muli na mag-toothpaste eh. Wow! Outside! Tigas ko tate sa Ato, ito! set ade! Pare pa ilan na dalangan eh! Ina mo yung susunuli, ina mo dadalangan mo ah. Awang, sorry, Amiri, sadya. Ay, sorry, ah. Awang sunuli rin, ina mo dadalangan mo ah. Paraming programa, pana... Awang, pasensya ka daw. Amiri, napansin ang mo, sila sa Eh, so balo si Lucio. Lucio Fortune. Pero ko meron. Ano ba, nagam mo? Nagag ko sa loob. Sa loob. Kita nga, di supa. Isupa. Oo. Oh, ano da? Apelyido. Medya, tani medya, oh. Medya? Oh, medya. Gede ka. Eh, sa nuli mo eh, kwa, ina mo lang. So, pa mo na lumpar na pepe. Pasensya ka daw nga, tama load nga rin. Ngita ka na siyang madugong nga rin, mas cellphone. A few moments later. Diyos ko, grabe na. Nadamba. Nakuhaan na bangga ko na. Din ako kumero na. Fresh na fresh. Bagong pitas. Amba! Okay ba na Colgate mo? Anding naman, papayagis ko! Huli ba, magpatay eh! Da! Oh, okay na! Ay, dati kinigitan ni Koto. Pabibikan mo tayo, kapag kanyak po tayo. Gawin mo rin nasiyak po tayo siya, dahil kita gwapa. Ama, menta ko ka mga bad trip, ama! Menta, sige, pakilala tani ko. Ato nga naman, pakilala ito kayo mo, ani. So naman, ay, petrol phone, ito. Magtakada kayo nga na ta, kwago ka mo, ah. Namuluwa ka mo lang pa eh. Kurog to, mendang kaya ari. Oo. Kartambay to rin. Polwad, ka po Diyos ko, kapo, malaman nyo rin ma. Ang tawtala. Matali ka na, tapakilala ta ka, kapo. Nakabarangay mo, nabi ka mo. Nabi ka mo. Ano na? Diyan na ako. Ako ma. Atang balakang. Polwad, nabi ka mo. Kaya, matali-tali nga na eh. Kaya, matapayag ka, kaya nila, balik ko. Nabangga ko luho rin, kakutan ko. Tade, kinabukasan na ma. Ano, yari ba, pagkikaya ka na babay. Tade, kinabukasan na. Pakunahin mo na si Belia. Ayaw mo na si Belia ako rin. Kapulog lang. Diyan na kim mo na eh. Diyan na ako kim mo nga. Katani na boy. Sino? Katani, yari, kabikuwatang na ito balay. Diyan na kani ah. Ato ama, stable ka lang kami. Stable ka lang. Stable ka lang, mga stable. Ano ka yung English na stable? Stable. Saan ko na? Gamo. Steak, kinana ko steak. 3 hours later. Diyan sa lugor eh. Pakilala, di ka nyama eh. Salug, gato ka ba? Salug.
Ay, si Koma na. Oh, pa. Yan, ngurita pa. Lega, mataklat nyo. Kung ano naman, natikenda ta ako. Nili, kapako rin. Awang galari in nagdako. Ano pinapalod mo rin na. Naka-inmax, balo sa salug ka na. Big time ka balo eh. Gangin na, malapo nga rin. Matrabaho. Yatong pala pagkakaya ni Yama. Bagay ka mo dahil Yama. Ipakilala ta ka lunang ka ni Yama eh. Ano ba naga ni Yamang? Si Badong. Badong, naga na. Badong? Oo, Badong. Yan na, lapo pakilala nga. Ano, batam na eh. Ha? Tonam ni ba? Sangin nga na eh. Nawari na nataltali. Bala pa si Yama. Ano eh, napapabug eh. Natututros. Ano? Kinami mo pa i-inmax mo. Uy, batam lang. Tatong inmax mo nga na eh. Awan ka makpoko tatong. Tara. Turog. Sa manoli ka, awan dalili na. Tara, kato na si Yama. Huli na ka pa. Inaggang. Ama! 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 Oh! Wait lang, ay. Ay, pakilala din nyo. Oh, si Kwa, balo, si Yama, si Badong. Ay, yan eh, Beri Badong? Oo. So, bala si Badong. Ulit ko lang nagako sa si Badong. So, balo si Salug. Di. Medya. Ay, siguro bala si Salog di Media. Oh. Mama ni, kakasta na sa silun na bagal. Oh, kakasta. Batman. Anak ko, katabi, anak ko. Yaring. Ay, gabi pa, bida ito ba? Anak ko, si to nangangampo ka mo to rin. Kita na to, mas lalaki pa tanyo eh. Sus, amaluwa mo laban. Nung silang game na to, naka-inmax yan eh. Tayaman yung gato, mama. Nakain Max. Kunto rin, Beethoven, nampampo naman. Amo ka mo na laso. Amo ka mo na laso, so naman live-in ka mo diba? Ang live-in mana, so ni tulfo na tamana po. Oh, edi. Awa, may na matulfuan. Eh, di may kata- Sobra, sipo na rin. Edi may ka-14 nga naman, so to sinog di tayo ya. Awang niya, map. Tara, ikipita mo na si Cheska Diaz yun ito. Sige, tara, magkipitang. That day, dinadala na. Puro ko pag mamahal. Ato ka na po tagal, ako labi yan. Ganap Mga, salug ka, kabilan na kami ano yama. Ay, kon na rin ba? Oo, kati, tanti Sige, bilan na kami ni yama. Ano natong na ginagawa ni ng mga kaya? Balik mo muna. Ano? Ama! Ano? Ito ba ka tayo? Saan mag-idubak ka lang ako tayo? Salug tayo bida ito doon. Ito kasi ito ka bawala sa lug. Awan, taga-tani nga lang. Tani na ta kabigo na tani. Hindi ta dyan na tiya. Ay, talikod. Talikod ka lang? Oo, kalalabi. Kulagari. Kaya singin alang singin din. Galing nga rin ta abroad. Ay, epic ka na budagong mo. 45, 45. Ay, 45. Ay, 45 na budagong mo. Oo, 45 nga na. Ay, gadin 45. Te, same ta duwa eh. Yan na nga. Abe nga. Mama! Ano ka tayo? Ay, Diyos niyo, mali ma! Buha ka ng ilang shit yan. Let's go. Brrr.